Gising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, mineral, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Sa intenso panalo. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Oy! Wala siya. Ayan. Hello, Andyan ka na, everyone! okay ka na. Yeah, it's kind of, it's pangit. The signal is Your so signal pangit. is not I don't know good. why. Correct. Oo. Kailangan ko na bang pangalanan ng PLDT? Charot. Ayan, Ay, ha? naka- Umayos kayo. Nagtatrabaho kami. Ay, sorry, nasabi ko. Charot, ha? Pero bitaw, labad sila. Ayan. Hello, everyone! Magandang tanghali! O, di ba we're quite early? Actually, mas early pa dapat. Pero may maiiwan sa flight. So, inaganti ng konti para sabay ang lahat. Pwede siguro yung gano'n niya. Para Correct. papasok ka lang, hi, I'm here, and then bye.
Bye. Hindi rin yung pwede kasi alam mo Alpha na. girl. Oo nga. Uy, ano Special ha, child. Ayan, gamitin oo, ko. Wala naman akong pumilit early, and all. Yeah. na early lang ang ating Agrisenso ngayon kasi meron tayong pauunlakan na programa later on sa ating Kings Radio. So kasi ang ating program ngayon sa Agrisenso, of course, napapakinggan din tayo sa ating mga Kings Radio stations, 'di ba? Mula diyan sa may Iloilo, sa Negros Oriental Occidental, ganun din sa San Francisco at di San Francisco, Agusan del Sur, at dito rin sa Davao de Oro. So, abangan niyo later on ang aming mga pasabog. Pasabog. Kasama, of course, pasabog. later on ha, samahan natin ang ating DJ Maxine sa ating Kings Radio, Kings Afternoon Delight. Okay? So, abangan niyo mamaya ang ating DJ Maxine. But for now, andito muna ang inyong lingkod, si Clara Tita, kasama si Inday Bajang, ay magdi-discuss muna tayo sa ating mga agri-balita at agri-unique chika, diba? Alam kong meron, good news ba yung agri-balita Of mo? course. Mm-mm. Medyo Medyo? naman. O, diba? Magandang hapon po sa lahat, sa mga taga Davao de Oro. Kamusta po kayo dyan? Oo. I know it's not that really good kasi nga masyadong shaky. Ay, actually, sunod-sunod yung mga paglindol. Medyo may mahina, may lumakas konti. Ayan, diba? May mga relatives ako in Davao de Oro. Most of the side of my mother andon. So talagang they're quite hesitant to sleep at night. Baka daw kasi makatulugan nila ng bongga at lumakas o napakalakas na hindi agad makagising. So ayun, nakaka-tense daw. So amping, ayan, hope matapos, naway matapos na siya or tumigil na. Parang may biglang batang Pero, diba? For that, happy na ang lahat. Ayan. oo, pero actually ha, series of aftershocks, I don't know if it's aftershock pa ba or kasi merong balita na meron ako nabasa sa Facebook. It's analysis yan siya sa nangyari sa earthquake dyan sa may Davao de Oro, sa may Davao Oriental. It's like they are expecting a major earthquake, like magnitude 7. Yun yung ini-expect. So, oo. So, di ba dahil ano kasi nila, 2019 is sa Davao del Sur. Davao del Sur yung nangyaring, di ba, series of earthquake, yung mga sa Davao del Sur at North Cotabato. Ngayon, ay paano na naman, dito naman sa Davao del Norte at Davao de Oro. So, ito yung mga dapat nating paghandaan. Of course, hindi naman din natin na pre-predict ang earthquake, pero may mga senyales ng mga nagaganap. Diba? So, let us all be alert. Kailangan nating maging ready always. Yeah. At saka, actually, isa sa tinitingnan din is baka daw yung, ayan, oh my God, it's really the okay ka lang, Miss Ron. nawawala ako. Nawawala ka. So, dumidikit kasi. Parang, oo, yung challenging yung signal mo. But anyway, sa mga nanonood sa live natin ngayon, pinapakita ngayon ni Kuya Billy yung nangyaring, nakita talaga actual na landslide dyan sa may, I think, New Bataan yan siya, sa may New Bataan. Kitang-kita po yan sa camera. Nakunan po ng video ng isa sa mga, I think, from the DPWH personnel. Sila yung mga nagki-clearing sa area during that time. So, ayan, nakita talaga nila ang aktual na pagguho ng lupa. Oo. Actually, sa may kalsada yan siya going to, I don't know, basta sa ba area yan siya ng New Bataan sa Davao de Oro. So, ayan good thing na walang dumaan. Oo, so nakakatakot pag dumaan ka dyan. Tapos matabunan ka ng lupa at mga malalaking bato. So, yan, thank you Lord dahil walang mga naapektuhan, walang nasugatan, mga injuries sa nangyaring landslide dyan sa nakita natin sa video. But sa mga nakuha natin ng mga balita mula sa iba't ibang bayans dyan sa may Davao de Oro, ongoing po yung, meron actually mga evacuees at andyan po sila sa kanilang mga barangay gymnasium. So, yan. So, dapat tayo maging alerto po tayo always sa ating everyday na mga ginagawa. Lahat na, kailangan ready tayo always just in case. Just in case. Hindi naman din talaga natin ma-predict yung
earthquake. So, yan, just in case. Okay? So, ayan, nawala talaga si Inday Badyang at nasira ang ating frame. So, hello! Hello! So, okay. So, I think wag na siguro nating habang hinaantay natin si Inday Badyang, proceed na lang tayo sa ating Agri-Unique Chika. Kaya Bill, okay lang ba yon? I think okay. Okay, sige. So, meron dito sa ating Agri-Unique Chika ngayon, sa lahat ng mga nasa bukid ngayon, sa kanilang mga farm or wala pang farm, parang dyan sa inyong mga bukid, ano ba yung mga dapat ninyong gawin para umasenso kahit andyan po kayo sa bukid? Kasi yung iba sa atin, 'di ba, pupunta sila sa city, sa downtown area, sa poblasyon para makipagsapalaran dahil andito yung maraming opportunities. So while hindi kayo maka-afford na makapunta sa downtown area, sa city, or pag andyan kayo sa inyong mga bukid, why not? Pwede pa rin kayong umasenso na kahit na andyan kayo sa inyong mga bukirin, no? Diba? So pakinggan po ninyo, pakinggan po ninyo si Sir Jid ng Ka-Farming Angat Ka, ng ating content creator sa Ka-Farming Angat Ka, kung ano ba yung mga tips niya para umasenso tayo kahit andyan po tayo sa ating mga bukirin. So ayan, roll with the R. Magandang araw. Kumusta po? Dito tayo sa bukid, no? Dito sa pagbubukid, ito naman yung pag-aalaga ng hayop, simpleng Magandang araw po, kumusta po? Dito tayo sa bukid, no? Dito sa pagbubukid, ito naman yung topic natin ngayon, yung mga pag-aalaga ng hayop, pagtatanim, yung mga simpleng libangan natin na habang tumatagal, kapag ito'y napapalago natin, ay posibleng magiging pinaka-main source na natin ng income na pupwedeng magiging magbibigay naman sa atin ng maayos na pamumuhay, simpleng pamumuhay, or yung pamumuhay na sasapat doon sa mga pangailangan natin kapag ito'y ating napapalago. No, dito sa pagbubukid, hindi lang siya puro sipag, tiyaga. No, kailangan may kasama din niya mga diskarte, mga maayos o magandang pamamaraan, no, mga makabagong pamamaraan. Kung meron tayong mga naranasan na mga pagsubok, no, dapat ay hanapan din natin ng solusyon niyan kung ano yung mga pupwede nating gawin para mapapaunlad natin lalo itong farming. No, dito katulad dito, makikita natin yung mga pagtatanim, no. May mga tanim na mga halaman at meron din mga alagang baboy dito sa bukid. May mga alagang baboy, may mga alagang manok, may mga baka, kalabaw, kanya-kanyang pamumuhay, kanya-kanyang pamamaraan. No, maraming mga dating nag-aalaga ng baboy na lumipat naman sa pag-aalaga ng kambing. No, halimbawa, kung nag-aalaga sila ng baboy, naka-pure feed sila, medyo hindi nila kaya, wala silang ganun kalaking kakayahan para gumana sa pagpapalaki ng mga baboy. So, lumipat naman sila ng ibang alaga. So, actually, pwede rin yung ganun. No, kung ano yung nakikita natin, huwag natin sukuan. No, pwede tayo maghanap ng iba pang paraan, ibang diskarte. No, marami din naman na nagkambing na, halimbawa, nagalaga ng baboy, nakita nila ang potential ng kambing doon sa lugar nila, ay napakalakas naman ng kambing. So, ang ginawa nila, nag-focus sila doon sa pag-alaga ng kambing. No, namili sila ng inahing kambing, tapos bumili rin sila ng barako doon sa ibang farm naman para hindi magkaroon ng inbreeding o hindi yung magkamag-anak yung lalaki at yung babaeng kambing. Yun yung pinaparami nila. May ilan, nag-start lang sa 5, nag-start sa 7. Iba-iba rin ang mga experience, iba-iba rin mga kwento ang ating nakukuha mula doon sa mga nabisita rin naming farm na napaganda na rin yung kanilang hanap buhay doon sa halimbawa pag-aalaga ng kambing. Meron ding mga nag-alaga ng baboy na dati ay nag-alaga ng mga puting baboy, yung mga baboy ng mga hybrid, na sa kalaunan naman ay nagpalit sila, napunta sila doon sa native. Kasi nakita nila na medyo, yun na nga, hindi nila kaya na tuloy-tuloy na makasupport doon sa mga puting baboy dahil nga doon sa malaki rin ang pinansyal na pangangailangan. No, although mabilis lumaki pero malaki-laki din ang puhunan, may ilan, nag-shift sila doon sa mga black pigs naman or doon sa mga crossbreed na mga baboy. Lalo na ngayon, mayroong mga puting baboy na pwede nating alagaan, na pwede rin naman natin pakainin ng mga resources, mga natural na pagkain na mga kamote, gabi, kasaba, yan, mga kangkong. No, maraming ganun din na pamamaraan. Makita natin sa mga probinsya, maraming mga nag-alaga ng baboy, nakatali sa ilalim ng mga bahay nila, nakatali sa ilalim ng mga puno na pinapakain lamang nila ng mga natural na pagkain na nakukuha nila sa paligid. O, hindi na sila gumagastos ng doon sa pagpapalaki ng baboy nila. Pero
No, doon naman sa iilan na nag-alaga ng mga baboy na naka-feeds, di ba? So maganda rin naman yun kasi actually yung feeds naman ay malaking tulong din yan doon sa mga alaga natin para mas mabilis lumaki, no? Mas productive, kumbaga, kasi mabilis tayo nakakapag-supply ng karne dahil doon sa pinapakain natin ng mga feeds naman na nabibili. Pero kung ang kakayahan natin ay sapat lang at wala naman tayong kakayahan na mag-feed sa mga baboy, pwede pa rin tayo mag-alaga. No, pwede man tayo mag-alaga ng mga native pigs, yung mga upgraded pigs na nabanggit natin kanina. No, ganun din kapag tingin natin ay medyo mahirap kasi matrabaho din talaga. Pag sabihin natin mga baboy ang alagaan natin, kahit native pa yan, crossbreed pa yan, kailangan mo talaga magtiyaga ka sa pagtatanim, no? Kailangan may mga diskarte ka rin na gagawin para mapalaki yung mga alaga mo kasi hindi naman yung mga baboy na yan, hindi naman yan kumakain na damo lang ang kinakain yan. So kailangan mo rin yan mabigyan ng mga pagkain, no, mga crops o yung mga pagkain na pwede nating itanim, yung mga kangkong na kinukuha natin doon sa mga palayan or doon sa mga kanal sa palayan or doon sa mga sapa, sa ilog. Dito kasi sa lugar namin may mga ganon, may mga kangkong na nakuha doon sa mga ilog-ilog. So marami nangunguha lang sila kahit wala silang tanim. Ayun, nangunguha lang sila doon sa mga tabi ng ilog or sa mga kanal doon sa mga palayan. Yun yung pinapakain nila sa baboy. Tapos hinahaluan nila ng darak. May ilan naman na may mga palay na pag nagpapagiling, ayan yung darak na pwede rin ibigay doon sa baboy. So yun yung mga pamamaraan nila doon sa mga baboy na kumakain ng mga natural na pagkain. Yung mga parang baboy ramo na mga baboy or doon sa mga native pigs at iba pang mga alagang hayop. Yung iba naman, no, yung nag-focus na doon sa pagkakambing ay napakalaki din ng maganda rin yung pag-aalaga ng kambing dahil no, mga damo ang kinakain. Nandyan yung mga kugon, no, maging yung mga damong to, mga nandito ay kinakain ng mga kambing yan. Napakalaking tulong din dahil no, maging kambing, tinutulungan tayo maglinis doon sa ating mga dapat ay linisin natin, dapat obligasyon natin, abay tinutulungan na tayo ng kambing. Pag naparami pa natin yung mga kambing natin, napakalaking tulong pa noon sa ating mga pinansyal din na pangangailangan. Actually, marami din namang mga pwede natin maging source of income pagdating sa pagkakambing. Andyan yung gatas. Kung yung alagaan nating kambing ay pang milk type, yun yung mga saanin, yung mga alpine, yung mga Anglo-Nubian, so yung mga ganong klaseng kambing, no, yun yung mga hybrid na kambing na nasa ngayon medyo may presyo pa rin, no. So yun naman ay mga marami mag-produce ng gatas, kaya po pwede natin maging produkto doon ay yung gatas na po pwede nating maibenta na fresh milk, po pwede rin yung mga produkto na gawa na nung gatas ng kambing, yung mga cheese at marami pa, meron nga mga ice cream, no. Napakaraming produkto na gawa doon. Kaya lang sabi nga nila medyo matrabaho yun kasi no, kailangan mo pang yung rehistro noon, no, may mga requirements din na kailangan. So siyempre, kapag naman talagang nandun yung ating hilig, nandun yung passion natin, magagawa natin yan ng paraan. Lahat naman ay madaling gawa ng paraan kapag kahilig natin, gusto natin, no? Kasi talagang gagawa tayo ng daan para marating natin yung gusto natin. Pupwede rin yun na pang breed, no? May mga nag-alaga ng saanin na yung iba naman gusto nila yung kanilang native ay kahit papaano ay medyo lumaki-laki at magkaroon din ng medyo maganda-gandang gatas para yung anak noon kapag in-upgrade nila doon sa mga malalaking lahi na ay magpuproduce na rin na mas maganda-gandang gatas na kaya na rin mai-provide doon sa magiging anak. Halimbawa kung bower yung target natin na i-cross pa, so mas maganda na rin yung gatas nung nagiging anak nung native at saka yung in-upgrade natin ng saanin or ano pa bang lahi, Anglo-Nubian, no, napakaganda na rin ng ating upgrade kasi medyo malakas na yung milk niya, no, kung ilahi natin sa bower, no, mas malakas-lakas na rin magatas na kaya na rin i-support yung anak ng bower, di ba? So marami kasi yung bower, yan yung mga meat type na kambing, yung mga native, yung mga meat type yan. Actually, ang Anglo-Nubian ay pupwede meat at pupwede rin siya sa milk, no, kasi malaki rin ang meat niya. At maganda rin siya mag-produce ng gatas, yung Anglo-Nubian na klase ng kambing. Kaya marami rin nag-aalaga noon. So, yun yung mga magandang pag-alagaan din. Pero kapag nag-uumpisa pa lang tayo, no, pwede rin tayo mag-start muna doon sa mga native or doon sa mga upgraded, no, na mga kambing. Dahil sa umpisa talaga, medyo magli-learn pa tayo dyan. Marami pa tayong masasalubong. Minsan nandyan pa yung pagkakasakit ng mga alagang kambing. Dahil itong mga kambing, hindi naman ito bastang alagaan mo lang, may pabahay ka lang, no? Tapos may damo ka lang ay okay na. Marami ka rin dapat i-consider yung panahon doon sa lugar na paglalagyan natin,
no, kasi kapag ka panay ulan, minsan itong mga kambing kapag ka naulanan na-stress din, no. Pag na-stress naman sila ay medyo humihina yung kanilang immune system, lalo na yung mga maliliit, doon naman ay nagkakasakit. Ito ay based lamang din sa observation namin, no, may mga ganong nangyayari. Pero no, sa amin hindi namin inaano yun as malaking pagsubok, malaking problema. Sa amin tinitingnan namin yun na challenge, na doon kami magle-learn, doon kami matututo, no. Kaya ang ginagawa namin, improve, no. Kailangan improve natin kung ano yung mga nasalubong natin ng mga pagsubok, mga problema doon sa mga alagang hayop, maging doon sa mga manok natin. Minsan may nagpaparami ng manok, abay naging sakitin naman yung manok, nasayang naman. So sa amin, isa sa aming mini-make sure ay dapat hindi magkaroon ng inbreeding, no. Yung paglalahi ng mga alaga namin ay dapat yung lalaki ay hindi nakamag-anak nung lalahian niya, no, doon sa manok, sa kambing, doon sa mga baka, o maging doon sa mga baboy, para hindi naman magkaroon ng parang abnormalities na kung minsan ay habang tumatagal na sila lang naglalahi, lumiliit lalo yung mga lahi nila, no. So paano na yun? Imbis na nag-upgrade tayo para gumanda yung dami ng meat nila, mas magiging productive sila, abay mas lalong lumiliit yung produksyon, di ba? Mas lalong lumiliit yung produkto at nagiging sakitin pa, sobrang masasayang. Kaya sa amin, iniwasan din namin ang inbreeding pagdating doon sa mga alaga, yung paglalahi ng sila na magkamag-anak. So doon naman sa mga pag-alaga ng hayop, ang ginagawa din namin sa ngayon, no, may dagdag din kami mga ginagawang pamamaraan para mapalakas namin yung immune system nila. Kasama na din yon yung paggagamit natin ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Itong King's Vita Plus kasi ay meron na siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D3, enzymes, probiotics, yan, zinc, iron at manganese at marami pang mga sangkap na lalong nakakatulong doon sa mga alaga nating hayop. Kaya sa amin, itong King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ito yung pinagkakitiwalaan namin. Dahil ito rin ay rehistrado sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDAPM 18099. No, kaya King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang ginagamit namin, at ito rin ay available mismo sa mga Agrivet stores. At dito, no, ako nakakasigurado ako dun sa mga alaga namin na safe sila sa paggamit ko ng King's Vita Plus, dahil ito ay pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry, yung mga sangkap dito. Kaya siya ay registered sa Bureau of Animal Industry. Yan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, no, napakaganda niya kasi po pwede siya doon sa mga kambing, sa baboy, sa baka, no, sa kalabaw, at mga manok, mga pabo, no, pupwede siya doon sa mga alaga natin yon. Kaya ako gustong-gusto ko paggamit nito. Daily kami gumagamit nito sa mga alagang hayop. Hindi sa akin na doon sa mga alagang hayop namin ginagamit. No, napakaganda niya. So far naman sa observation ko, no, sa tagal namin nag-alaga ay mas maganda na yung nagiging produksyon doon sa mga alaga namin, no, mas napaparami na namin. Maliban na lang doon sa kambing namin kasi actually dito nadali kami ng mga asong ligaw. Kasi may mga ligaw na aso, no, pinuntahan yung aming mga kambing, so binawasan nila. So sobrang nasayang. Pero dun sa pagkakasakit, wala na kami na experience na namatay dahil sa pagkakasakit, no. Actually, minsan naman meron talaga, di maiwasan yan, may mangilan-ngilan pa rin dahil hindi naman ang King's Vita Plus, ito ay vitamins lamang na mabigyan tayo ng sapat na nutrisyon, no, mula doon sa mga nabanggit natin kaninang nutrisyon na meron siya. So imbis na siya ay kinakapos at siya ay manghihina at nagkasakit, no, sapat naman ang naibigay natin sa kanya, so hindi niya na kailangan magkasakit dahil doon sa kakulangan ng ganung mga vitamina. So minsan lang siguro kapag sobrang matindi yung pagkakasakit, abay tatamaan pa rin sila. Kaya sa amin nandyan din yung gamot, no, doon sa mga alaga naming manok, sa mga pabo, nandyan yung aming gamot doon sa gansa, sa pato, sa itik. Yan, may gamot din kami nakahanda. Yan naman yung Panamox Forte, no, sa sisiw. Panamox Caplet naman yung itsurang tablet na pinapainom namin isa-isa. Pero kapag kasisiw lang, dun sa tubig inumin na lang namin, hinahalo ang Panamox Forte. No, yan ay napakaganda rin na gamot dun sa mga alagang hayop. Based sa observation ko nitong tag-ulan dito sa amin sa Zamboanga del Norte, sobrang lakas ng ulan sunod-sunod. No, ang ginawa ko naman, ino-observe ko yung mga alaga namin. Kapag may medyo nanghihina, hinihiwalay ko tapos pinapainom ko ng gamot. Meron lang kami isang manok na hindi ko na hinihiwalay kasi wala nang kulungan. Kasi yung mga pabo, pinasok ko doon yung mga medyo mahinang pabo, no, pinainom ko kaagad ng gamot, no. Panamox Caplet pinainom ko. Since nahuhuli ko naman sila, so Caplet na pinapainom ko. Tapos yun, sunod-sunod mga 3 araw, abay gumaling na, no. Everyday nagpapainom ako tig isa.
isang couplet kapag nasa 2 kilos pataas. Kapag naman medyo medyo maliliit pa, magagaan pa, kalahati lang ng couplet ng Panamox pinainom ko. Napaka-effective dun sa mga alaga namin, no, kasi hindi na kami namatayan. Dati nung wala pa kaming gamot, wala pa kaming mga vitamins, sabay kapag ka nanghina, abay kinabukasan na yan na, nakahiga na yung mga alaga, namamatay na, so sobrang nasasayang. Ayokong na umabot pa sa ganung point, lalo na ngayon na seryoso tayo sa pagpaparami nitong mga alaga. Kaya nga ito, no, binibidyo rin natin, nasusundan nyo, nasusubaybayan nyo yung mga alaga namin. Mapapanood nyo rin to sa Farming Business ATBP, yung mga kuha namin ng mga video tungkol dun sa pag-aalaga, yung mga tips na sinishare namin. Nandyan yung mga alaga natin, habang tumatagal dumadami sila dahil dun sa mga ginagamit nating mga produkto. No, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, vitamins, gamot naman, nandyan yung Panamox Couplet, Panamox Forte, sa pampurga naman sa manok, sa pabo, sa pato, sa itik, sa gansa, nandyan din ang Worms to Go naman, yun yung ginagamit namin, dahil yan napaka-effective niya. So, na-observe ko lang, dati nagpupurga kami, bumibili lang ako mga simpleng mga pampurga, pero parang wala mang parang hindi ko nakikitaan na nagbago yung katawan ng alaga namin. Pero nang Worms to Go na, no, doon sa mga pabo namin, kung makita nyo may mga video tayo nung nagpurga tayo. After ko purgahin, mga ilang weeks lang, abay nangitlog na ulit yung mga pabo namin. No? Tapos pinaliguan ko lang din para matanggal yung kuto. So yan, Worms to Go ang ginagamit namin na pampurga. Napakaganda niya doon sa mga alaga. No? Ito ay sinishare ko lang din bilang nag-alaga ng hayop, kasi sa amin mismo na experience namin yung magandang result doon sa mga ginagamit naming produkto. No, King's Vita Plus, Panamox Forte, Panamox Couplet, Worms to Go na pampurga. No, so yan yung mga ginagamit namin sa mga alaga namin ngayon. No, dito ay kailangan natin talaga diskarte. Hindi lang bastang alaga lang, hindi lang bastang sipag, tiyaga, kasi minsan kahit sobrang sipag natin, hindi pa rin natin napapalago kasi nandiyan pa rin nagkakasakit yung alaga, namamatay yung mga alaga natin. Minsan pinanghinaan na tayo ng loob. So kailangan hindi lang yon, kailangan pa din natin ng passion, kasi kapag passionate tayo dun sa ginagawa natin, abay makakagawa tayo ng napakaraming diskarte, napakaraming pamamaraan, nai-enjoy natin yung ginagawa natin. Kapag may mga sakit ay ginagamot natin, nai-enjoy tayong magamot sa alaga natin. Kapag gumaling, abay natutuwa rin ang ating puso. Siyempre happy tayo na nakapagpapagaling tayo ng mga alagang hayop na inalagaan natin, at hindi na dumating sa point pa nagkakasakit sila. So hindi ako expert, hindi ako vet. Pero ako ay nag-research lang din doon sa mga pamamaraan ng karamihan sa mga nag-aalaga ng hayop. No, ina-adapt ko lang din yung kanilang pamamaraan, at dito naman ay sinishare ko din para maging kayo man ay magkaroon ng ideya doon sa pag-aalaga ng hayop, para mas maging productive din yung inyong pag-aalaga ng hayop. Kasi sa atin naman bilang farmer, gusto natin nag-share tayo ng mga pamamaraan para kung itong pamamaraan ko ay epektibo man, at sana ay maging epektibo din sa iba. So sabay-sabay tayo na gumanda yung ating pag-aalaga ng hayop, yung ating pagsasaka. So siyempre kailangan lang natin dito din na talagang passionate, sipag, tiyaga, samahan natin yan ng diskarte. At siyempre dapat ay passion natin yung ginagawa natin para lagi tayong happy, na-enjoy lang natin yung buhay, na habang tumatagal, napapalago natin, namalay natin. Diba? Pagdating ng panahon, sobrang dami na nila, magiging isang big time na rin tayo na nag-aalaga ng hayop, na po pwede na rin tayo magkaroon ng sarili nating pwesto, direct to consumer, sa palengke, kung meron tayong mga pet shop, kung mga rabbit natin, yung mga pet type nating manok, pwede natin ibenta sa pet shop. Kung meron tayong mga produkto dyan ng mga karne, ay pwede natin ibenta sa meron tayong sariling pwesto na meat shop, or yung mga baboy natin litsunin, meron natin pwesto ng litsunan. So yun, napakaganda na ng ating tayo na mismo, direct to consumer na, tayong mga farmer mismo, mas mapapalago natin yung ating pamumuhay, kapag meron tayong sipag, tiyaga, diskarte, at syempre yung passion natin sa pag-aalaga ng hayop. Ipag-pray lang din natin lagi yung mga ginagawa natin, dahil sigurado gagabayan tayo ni Lord doon sa mga ginagawa natin. Ito na may nakakabuti lalo sa ating paligid. So ayun po, gawin lang natin yung pinaka-best natin. Just do your best and God will do the rest. Pray lang tayo lagi. Maraming salamat po. Happy farming po. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare,
manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra. Kumpletong bitamina, tsak panalo ka. Plus Power Stag Premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado to. Ay, wait lang ha, yung ating radio dito malakas masyado. Ayan, thank you po, DJ Maxine. Oy, speaking of DJ Maxine, abangan niyo po mamaya si DJ Maxine sa kanyang programang King's Afternoon Delight matapos po ang ating Agrisenso. But before natin tatapusin ang ating programa ngayong Agrisenso, of course, hello po sa lahat ng mga nakikinig sa ating radio stations dyan sa may Shaton, Negros Oriental, sa may Kings Radio, Lambunaw, Iloilo, sa may Himalalod, Negros Oriental, ang ating Kings Radio din dyan. Abot din tayo ha sa may Pinamungahan, sa may Cebu Province, abot din tayo dyan. Oh, ay, hello sa inyo! Ang saya-saya, ang daming nakikinig, di ba? Maraming salamat. Uy, encourage ko kayo ha na mag-text sa ating text hotline. Okay, basahin ko lang ang ating text hotline. Kung meron po kayong mga greetings, meron po kayong mga request na mga kanta, why not? Atin yung ipi-play, of course. Basta lamang ay mag-text kayo ha. Okay, so ayan ha, basahin ko lang. Ito po yung ating Kings Radio hotline, 0966 844-0130. Okay? Again, ang ating Kings Radio hotline, text hotline, 0966-844-0130. Okay? Wag lang kayong tumawag ha. Text lang kayo, okay? 0966, again, 0966-844-0130. Okay? Sa lahat ng mga meron po diyang mga request or pa-shoutout or mga greetings, maaari niyo po kaming i-text sa ating Kings Radio hotline. So, ayan ha. So, of course, kanina ay napakinggan ninyo ang ating Agri-Unit Chika kung paano ba tayo umasenso sa bukid. Maraming paraan ha, iba't ibang diskarte. Kayo nang bahala kung ano yung gusto ninyo doon, kung ano ang inyong mga gagawin, ano yung susundin ninyo sa mga tips na binanggit sa atin ng ating ka-farming angat ka-content creator na si Sir Jid. Okay? At mula po doon sa ating Agri-Unit Chika, dito naman tayo sa ating Agri-Balita for today. Ayan, ang ating Agri-Balita for today, of course. Basahin natin. Okay, ayan na. Okay, pagbalangkas ng plano para sa masikauunlad ng fishery sector ng bansa, sinimulan na. Sinimulan na ng pamahalaan na bumalangkas ng plano para mapabuti ang sektor ng pangisdaan sa bansa. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan inatasan niya ang iba't ibang ahensya na bumuo ng mga kinakailangang infrastruktura at pasilidad. Nitong Martes, nagsagawa ng briefing si Pangulong Marcos sa Department of Agriculture kasama ang iba pang kinauukulang ahensya upang tugunan ang krisis sa produksyon ng palaisdaan matapos talakayin ang patungkol sa supply ng livestock at bigas. Inilahad pa ni Pangulong Marcos na inatasan niya ang iba't ibang ahensya sa mga hakbang sa pagbuo ng plano para sa agrikultura na pangunahing nakatuon sa sektor ng pangisdaan sa hangarin na mapabuti ang produksyon ng stock ng isda. Kabilang sa mga interbensyon ng DA na naglalayong pahusayin ang produksyon ng mga pangunahing bilihin sa agrikultura ay ang
rehabilitasyon at modernisasyon ng mga fish port complex. Gayon din ang pagpapatupad ng agricultural at fishery machinery at equipment service center. Batay sa 2023 demand and supply outlook for basic commodities, ang 3.55 milyong metrikong toneladang demand ng isda sa bansa ay lumampas sa supply na nasa 2.97 milyong 2.97 milyong metriko tonelada. Mayroon itong 2.88 million metric tons na inaasahan para sa local production na may imports na 0.04 million metric tons. Samantala, nais ni Pangulong Marcos ang isang detalyadong schedule ng pagtatanim upang matiyak na ang mga pag-aangkat ng agrikultura ay hindi makakasama sa lokal na produksyon. Ang pahayag ay kasunod pa rin na naging pulong ng Pangulo sa Department of Agriculture. Hiniling ng punong ehekutibo sa mga opisyal ng ahensya na dagdagan ng detalye tungkol sa clinical nature ng mga pananim sa Pilipinas upang maiwasan ang pag-angkat ng mga produkto sa panahon ng anihan. Aniya, dapat isaalang-alang ng gobyerno ang sensitivities ng local cropping, partikular ang clinical nature nito kapag nag-sourcing ng mga produkto sa ibang bansa. Sa ilalim ng Philippine Development Plan ng Administrasyong Marcos, target ng DA ang paglago ng 1.8% hanggang 3.3% sa sektor ng agrikultura mula 2023 hanggang 2028. So, ayan, di ba? So, importante talaga ang masusing planning. And after sa planning ay, of course, andyan na po yung execution ng plan. So, maganda po ang nagustuhan ko lang din dito is yung planning ng dapat merong schedule ng pagtatanim. Yung alam ng mga tao kung anong date sila dapat magtanim. Like mga ganun lang yung mga schedule. Kasi, tinatarget yan ng pamahalaan na, ay, itong buwan na ito, merong mga harvest ng sibuyas na pula, or may harvest ng mga talong, may mga harvest ng mga ganitong mga tawag nito, may mga harvest ng ganitong klaseng gulay. So yung gobyerno ay hindi na sila aangkat pa. Na, 'di ba? Hindi na sila angkat. Napo-foresee na nila na dapat itong mga panahong ito hindi na sila mag-angkat. Kasi dapat yung unang mabibili ay yung mga local produce na mga gulay or local produce na mga palay. Unahin muna dito sa ating bansa. Okay? Kung mag-import man sila ng mga gulay or mag-import man sila ng ibang pagkain dyan, siguraduhin nila na hindi ito kompetisyon sa mga local produce na product dito sa ating Pinas. So I hope na kumbaga ma-implement talaga yan siya, 'di ba? Mai-implement talaga yan siya kasi malaking tulong po talaga yan siya sa ating mga magsasaka. Yun din kasi ang problema ngayon ng karamihan sa ating mga magsasaka na meron nga silang mga ani, meron silang naipuproduce ng mga iba't ibang gulay o kahit palay, pero nahihirapan sila maibenta ito ng mas malaking halaga sa market kasi nga hindi nga siya ganoon hindi siya ganoon ka-demand kasi marami siyang supply. Kasi nami-mix na yung supply from sa ibang bansa at dito sa atin sa Pilipinas. So, thank you. Thank you, Mr. President. If ever ay ma-implement talaga ito, and I hope na ASAP, as soon as possible, kaya nating ma-implement ito para sa ikakaunlad ng ating mga magsasaka dito sa ating bansa. Ayan. So, yan po ang ating Agri-Balita for today. I hope na na-inspire kayo sa ating programa ngayon. And sa lahat po ng mga nakikinig sa ating radio stations, at ganoon din na nanonood sa ating Facebook Live ngayon sa AgriSenso sa Agrikultura, I hope na ma-share nyo rin po ang ating live. I hope na ma-share nyo po ang ating live para marami po tayong, kumbaga, mapaabot natin sa maraming tao yung ating good news sa ating mga magsasaka, okay? Sa mga kaka-tune in pa lamang po sa ating Kings Radio Station ngayon, hello po sa inyo. Tayo din po ay live sa ating programang, sa ating Facebook page na AgriSenso sa Agrikultura, ganun din sa Ka-Farming Angat Ka Facebook page. At mamaya po, mga gabi po ata, it's around 7 p.m., tayo po ay ma-replay din sa ating partner, ang ating Regional News Group or RNG Luzon. Diyan naman yan sa Luzon area. Hello po sa inyo.
magandang gabi, if ever, gabi nyo ito napapanood, or sa mga nakaka-replay lang, or kakapanood nyo lang sa kahit anong oras dyan, magandang araw sa inyo. Anyway, sa mga nabanggit po natin na mga produkto na para sa ating mga magsasaka na perfect partner po para sa inyong pag-asenso, lalong-lalo na po doon sa mga poultry raisers, at saka sa ating mga livestock raisers. Like for example, sa mga nag-aalaga ng baboy dyan, of course, huwag niyo pong kalimutan na gawing partner sa inyong pagbabababuyan ang ating produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. The #1 animal feed supplement na rehistrado po sa ating Bureau of Animal Industry. Kaya siguradong tatak, epektibo at ligtas gamitin ang ating produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Sa lahat po ng mga nag-aalaga dyan ng baboy, bukod sa baboy pwede rin pong gamitin ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement para sa ating mga alagang manok. Sa mga pabo dyan, sa mga kambing, baka, bibe, kahit anong klaseng hayop. Diba? Pwedeng-pwede po ang ating produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, madali naman pong gamitin ang ating produkto. Kasi ang King's Vita Plus po, it's a powder form. Okay? Powder form po yan siya. Ihalo nyo lamang po sa kanyang feeds. Sa feeds ng inyong mga manok or baboy o sa kanilang tubig na iniinom. Okay? Sa tubig na iniinom o kaya sa feeds na kanilang kinakain. So, nasa isang kutsara ng King's Vita Plus na powder, i-mix nyo lamang po yan sa 3 kilong feeds. Okay? Pwede nyo po yung ibigay kada pakain sa kanila. Araw-arawin nyo po. Sa loob po ng 10 araw, makikita nyo na po ang epekto, ang benepisyo na hatid ng King's Vita Plus sa inyong mga alagang hayop. Kaya nga na ng mga testimonials na nare-receive natin sa ating mga certified and proud users ng King's Vita Plus, ay of course, andyan po, makikita nyo na po na sa loob lamang ng 3 buwan ay pwede nang maibenta ang inyong mga alagang baboy dahil aabot po yan siya ng 90 to 100 kilos po ang bigat ng inyong mga alagang baboy. So ayan, subukan nyo na po. Marami na pong sumubok sa ating produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So bukod po dyan, meron din po tayong Panamox, Panamox Couplet at Panamox Forte, yung mabisang gamot po para sa sakit ng ating mga alagang manok. Meron din tayong Intensor products para sa ating mga pare dyan, yung ating conditioning formula sa ating mga pare, mga bossing sa ruweda. Bigyan nyo na po ng Intenso products ang inyong mga manok panabong. At meron din tayong mabisang pampurga. Of course, hindi tayo nagre-recommend na pag hindi mabisa ang ating Worms to Go, okay? Para siguradong walang parasites at bulate ang inyong mga manok, i-Worms to Go na yan. Lahat po ng mga products na binanggit ko ay available po yan sa ating mga Agrovet stores at pwede rin po kayong mag-order via online through our Facebook pages. Okay? Ayan nakikita nyo sa screen. Sa mga nanonood ngayon, nakikita nyo sa screen ang ating Facebook page. Pwede po namin may delivery yan, COD, cash on delivery, or cash and pick up via LBC or COD po sa Shopee natin via GoGo Express at saka JNT Express. So, hanapin nyo lamang po sa Shopee ang KBM Agrovet Lines. Yan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating programang AgriSenso. After this po, wag po muna kayong umalis dahil makakasama natin ang ating DJ Maxine sa ating King's Afternoon Delight. Wag niyo pong palampasin ang kanyang babasahin mamaya na sulat mula sa isang letter sender na hindi pa natin kilala kung sino yun siya. So ayan, maraming salamat po. Bigla pong nawala si Inday Badyang dahil sa kanyang signal, pero okay lang. Pagpapatuloy pa rin ang ating programa. Bukas po, abangan nyo po si Manok Tambayan dito sa AgriSenso para po sa karagdagang tips sa pagmamanukan. Tabayanin nyo po yan. Ito po ang inyong lingkod, Clara Tita. Bukas sumuli dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura at sa inyong mga magsasaka. Wala nang iba pa, AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. God bless everyone! Nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita.
Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.